Hi guys, welcome back to my channel. So sa content na to ay may sasabihin lang ako tungkol sa kung ayaw mag-start yung inyong Honda. Papakita ko sa inyo yung naging problema nitong ating sasakyan, yung ating Honda Kappa. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Huwag kayong masyadong kabahan kapag yung inyong sasakyan ay ayaw mag-start, lalo na sa mga walang masyadong alam tulad ko when it comes to sa mga makina ng sasakyan, ganyan, no? Minor lang yung natin, hindi major, minor lang yung alam natin. So start natin. Ayan, so yung nakikita nyo po ay yung makina ng ating sasakyan na Honda Kappa. Ayan, yan po yung kanyang makina. And so ayaw nga pong mag-start at ang nakitang problema, after ma-diagnose, tinignan lahat ng ating mekaniko, una sa battery, ganyan, baka battery problem, pero bago pa lang kasi yung alternator nito. Ayun, yung alternator niya, di ata masyadong kita. Yon, i-zoom natin. So try nating zoom. Ayun, yun yung alternator niya, bago pa lang kasi yan, nabili natin sa halagang secret lang. Okay, so dahil ayaw niyang mag-start, ito ang naging problema niya. Ayan, hindi po starter, pero exactly starter talaga, starter relay. Ayan, ito yung naging problema niya. So hindi na nyo na makikita kasi hindi ko nakuha ng video nung ginagawa ng ating mekaniko, so kasi ito yung mga fuse natin, fuse box. So ito ang naging problem. Ayan, itong starter relay. So bumili lang kami ng bagong relay. Pinalitan namin 170 pesos lang. So ayan po, at ngayon gumagana na siya. Ayan, wala tayong ka-tripod, ano lang, talagang hawak lang natin ang ating iPhone, gamit ang ating kamay. So nandito tayo sa loob nitong ating sasakyan ng Honda Kappa. Shoutout po sa magaling naming mekaniko. So ayan, buti kasi kung sa iba mo papagawa, dapat talaga meron ka rin kilalang mekaniko na yung mapagkakatiwalaan mo, kasi kung hindi baka mamahalan kayo, Maganda na rin yung yung katiwa-tiwala din ng mekaniko para hindi mahal ang ating bayaran. So ayan, ipapakita ko sa inyo muna. Ayan, so yung nakikita nyo po, yan yung ating dashboard. So pakita natin, ayan, automatic transmission po tayo, Ayan, hindi siya nakatodong lock. Ayan, so pag sinindi mo, ayan, 1 tapos 2. So ayan, gumagana na. Ayan yung dashboard. Kapag yan ipinihit ko pa doon sa pangatlo, ito ay mag-start na. Kaso kahit anong pihit ko kanina, bumabalik siya sa 2. Ayan, so unang naging diagnosis ko agad talaga, parang naging starter talaga siya, Pero hindi talaga exactly starter nga, kundi starter relay ang naging problema niya. Ayan, so pakita ko lang na ngayon ay gumagana na. Ayun, ayan po. So gumagana na yung ating Honda Kappa. So minor problems lang yung nangyari. Ayan po, so ayun minor problems lang yung na-encounter natin. Pasalamat tayo at hindi ganun katindi, yung nagastos natin, kasi alam niyo naman pag automatic ang sasakyan, mas mas matindi yung gastusan kapag nasisira. So yun lang po, na-share ko lang sa inyo. Baka kasi yung mga katulad ko na walang masyado ding alam sa mga makina, lang po tayo, patuloy lang po tayong mag-aral, at para mas marami pa po tayong malaman, kapag pinapagawa mo yung sasakyan mo, mas okay talaga kung nanonood ka. Ayan. So nandito po tayo sa bahay ni Nicole. Ayan si Nicole. Ayan po si Janelle. Ayan, yung pangalan naman ng mekaniko ko, Junel. Ayan. So hanggang dito na lang, Ayan, yun lang, konting short vlog lang to, konting tips lang, na kapag ikaw ayaw manda ng sasakyan mo,
diagnose mo na, wag magpanic, no? Kasi ako nung bago-bago din akong may sasakyan, nagpapanik ako na ano ba yan? Ano na naman yung problem ng aking sasakyan? Okay? Ayan, sa mga kapwa ko drivers dyan, no? Lagi po tayong mag-ingat. Blow bagets. Okay? Sasarado na natin to. Huwag kalimutan yung tips, ha?